wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di mada ataupun alang ati tanong si iku Allah kaya pitaan tanong mapipiya ginawatan lang. Mansaulan na di tanong di matutuna nakatiyan yung kekayagi saulan na di tanong di matutuna maling ko Allah adun alam ko di tanong di minggalabot sa iku sigwa sa iku Allah yung kaya kibabatong tanong sa yung kaya dunia na ayat yun yung Allah subhanahu wa ta'ala ukit apa ukitan tanong naso agaman tanong agama Islam sa andun imasa akaw kitingkasan na miyato pa sa ikulalan ama ko buntol. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pituriyan. Karaktum bikum say'ain man tamassaktum bihimalan qadillu ba'di abada. Iwa ka nakaskanwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagot man asay. Unggul bukan yung nadikanudan madudug sa din sa pakataman. So Rasulullah ini promise ang unggul bukan yung nadikalug na tigyan, ulit na ukadugan yung, ulit na ususunan yung nadikanudan madudug sa din sa pakataman. Yung kaya ini bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paganayron na sa kitab Allah. So kitab Allah agyanan sa Quran. Asan sa mga tao, asan yan. Ikikabiyon ng supan, panampangyaw din na supanayaw, umit niyan, ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dito kanti, nagdidong kudunod agyan po ito ako yung yan. Kaya mana niyan, asan sa mga tao, akabiyon sa Quran, nagyupit tao, amiyata. At ang supoyog-yog nagugyan po tayo mga tao, amiyagawin supoyog-yog yun, at tiro Allah sa ikukukit at apakakutol. May yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din. Iginakabayawan ka sa yun mga tao. Sumapya na duyan din ko na lang. Duyan din ko na lang sa ikuntol. Ayamanan yan. Napagkakadugnian, uli na pagpun sa pakapamimikiran niyan si kumapya sa tama sa manggalbakyan na tama sa manggalbakyan na balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkaklaim yan sumalas amala sa ikumasa at apakampalingan yan sa tangan Allah subhanahu wa ta'ala aging tuswaluan ako. Ikadua na susunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nibugagtan ng Rasulullah ang yun ang sumakatiro Nabi, yun ang supaparanayan ko Nabi, yun ang sa kinindoon o Nabi kung kape kasirin-siringan na mga padanan sa sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asadan sa mga tao, asan at kakimuganiananan, adil yan awan, nadil maantiyo, sukuyog-yog yun. Nasampurna asay kumasa akaw kataling mauno kapatay, na makambalingan sa iyong putwa kuburian na daabong kang buko kapalayan kapipiyang ginawa. Kumabas sa mga tao at tarimaan wala maantir sukuyog-yugiran mapandigan-digan niran rao o basiram mo pa nakaswis sa dunia kalamo naman agar mag-asungan wala na panggalabag niyan nagususun na ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na itong budalan niyan. Yuto sugaw at igumarap sa tanong, adi manudingan pumanakon sugalang tarisud. Anakapasun galay traks umang tikugas. Nagyuto sugaw isang yung kuto ang masa kapakatalimatan sa yung kuto ang mga kubur tanong. Adi tanong di makasundutan di tanong di matarwayan kat nang po na ubat. Ubadun si kupatatangan ni dunia. Nami ang gano'n namin susubuan ka. Kadi-kadi kasi sasagin ka iya anuman. Yuto di tanong di matarwayan. Ang oras ng Allah subhanahu wa ta'ala sa natin Rasulullah sa mga tao at kalugnian. So hindi mga katanaduan nila sa Quran ang susunatakan. Sunatakan na din madidig sa pakatamaan. Ay masakit siya na pituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Piteruyan manai. Ayat kerka nanti jinsi kumang matakan na bakiram badun makabelang sudunia. Ubay rambadun keketedai sudunia. Ubay si rambadun madipun si kudunia. Kagitu ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedekat kumang matakan. Tigian. Fawallahi mal faqra akhsha alaikum. Walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama ahlaktum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napituryan ibta tigyan sa kapurwallah kaknabag na tigyan pagkalakan si kumata mamamatakan sukabaniran ang mga pobre. Suka kebaniran adi siram pemakapitan dan disiram pemakautung dan disiram pemakaduri kenapa gina ni kedekatan kira nabi Rasulullah. Ubay nabi Rasulullah na ito anak pikiran. Na ubah siram badan. Ubah kiram badan makabelang sa dunia. Sa datar o kaya pakabelang yan sang kumakataw ang mga umunan. Mga umunan Watuhlikakum kama ahlaktum. Nama antiyor sila nating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa langit. Buki antiyor umataw ang mga upunan. Na ayaw tuwa sabab akya pakabelang kiran mo dunia. Napik tediran sa dunia. Nasi ko kaya ketediran sa giyang kaya dunia. Nakya lipat tediran susubuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margin mani kira niya kasiris minang tay barat. Sama bakar akakawasaan ka igira ang nakakwata sa pirang amala na mapagay at ika sumong ako sa iligan ka mga piyado ako ni barato na sumiyong kaon mga alas na ini kakagi katatabon sumadaglataw ni barat sumiyong juga sa gaysano na digarok ni manembot-tembot sa taman sa miyong manong suwakto na miyong manong sa wakto na digarok ni digalataw na nyalipatan ka sa waktong ka ibarato niyakap lang ka sa dunia niyatamang ka ketika dunia na maantir ka no ating Rasulullah sa langit din o iantir o mga tao ang mga unaan yung naginan yung makapulong na imato na kenapa juga so kamar-mar Kaya juga lima tunaan kaunon imakasi sirimpinan sa malaak kakayaan. Imantaw na kenapa ya di pamagindigain. Nasa kalay paratya tabi-tabi makasapulo. Kaya di pamagindigaan na anto na imapur iwalay. Antay mapia atrat, antay mala pamilya, antay mga tatailang pamilya. Suwallah na suti. Kenapa ya disesatnya iya diam kaya mga tao na ang tao na yung mga tao ako na makasunod ko surga. Yun ang mga dihantak tanong. Ayat sesatnya ang tanong ang tawaon imadadal mau na masuk sa surga. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter yang ini Aisyah radhiyallahu anha amya suatun suwallah siirkannya. Surga direkan ya tigyan sa 3 bulan. Ada dan agbiya gapoy si kumangawalani. So na imano to, pero ka 3 bulan. Bulan. Laulan. Daat tigyan agbiya sa apoy si kumangawalani sa may sabab-sabab kenabi. Inonta tigyan na giramit teman doon kaya orang kami na makaratap kami sa satiman agama. Giuta tigyan sa kenabaya tigyan amat tataadami. Dia dipagurad-uradi ibarat na ang taon ni mga tao ang magalang kami kakayaan. Kaya dia dipagurad-uradan at tingway siya na ang taon ni mga tao ang mabayala si ko surga. Kaya ba ito? Naguan taon ni mga tao amaw na sumulod si ko surga. Panitanong Allah, balasan tanong suat memang pemangartian bertanong, nakibubun si kumakia. Lagi untuk manikala akan kukuan yang kubalas, ay balasan Allah subhanahu wa ta'ala.
Dia karena memang giraguan ang yung kaya kapubri. Kaya giraguan ay ito kapirutaw. Ayat ito kapirnunutaw, na giraguan na di makapangin suya. Pagkagiraw ay mayas wala umandun gawin at simbol ko. Sumalo tayo ni palatiyaya. Umandun gawin at simbol ko swala niya nungarang na ipapagtagal. Tanto na ikumasakit sa ginawa ibarat. Tanong ninyo kaso, pangni na dalawa kapag tayo na iyan. Talo, asawa ko pangni. Paganero na pangni, amamangni ka sa ikwala, na si iniyan raka-impress sa anuman amore. Si isagin ko ito ating bulanyan rakaw sa anuman amore, na roong ka, kikaya mararap ka na umibaro ka na ka. Kakagyo na gawin yan ang kasundit. Gawin yan pala sa imbulas wala. Si kumangori po niya nagyang kuto kaya mangiram, nagyang kuto kaya prasarasera. Ikadua pangni, na pangni, o uripon, aandun na ikapamangnian si wala na tiyarima wala. Ugayin na dami mo kay kaya niyo ka. Uli na sidaan niyo ka. Uli ba igira akwan. Na at na akita naon atiwa na ini sambiyanon nagyan ko tapya mangniyan sa niya pakadaian agyan ko atiwa sa ayam ini sambiyan nagyan ko pangniyan na dalian maklim agyan ko pangniyan. Ikatlawa pangni na inibigyan wala sa agyan ko tuwa kaya pamangniyan. Napalayad ito pang niya, pinalamat ka sa ikwala. Adi ka pagkararamit isi, kumasa ka pumangni nga sa ikwala sa riskyo da kanyang riski ka bang kakatawi. Na admit, tiwayan na ka malamit sa ginawan ka kakagdaman kaon. Na ayan isang biyan, nagyan mo ito apyamangning kaon, bagir mo ito apyamangning kaon na danyan mo kay tana. Mga bubayagan mo. Ayat ito anak nating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumangumatakan na ubagiran bon makablang sa dunia. Sadatar kaya pakablangiran sang kumyangaw na anyo. Na maantiyo silang sa lagi nila no kaya antiyo. Sumasa ang mga antanwa, mga maantiyo, rapya makiantiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sabihin ko ito kaya sa kuya sa dunia. Datar na dula may sa kumasa niya kasuldo. Osyaw pitong rabu. Nadin yan din nakuwatan agyan po ito ang mga pagtawlian Allahu alamu pitong piranggi guragun. Nadin yan din nakuwatan agyan po ito ang mga pagtawlian nadin na paratiyan ko nadin lano. Na yakin yamang ni sa musawir si ikwala. Anto na imapiasi ko niyan. Miyapikir yan na ninipansiro na mamang nibun sa bangkit. Nating wala ang mulay kasakapan na ayat man awid ang kalian na damit mulay niya nakapan kadama kayo niya nating wala apang mula ka sa kayo niya mula sunok sa kayo na niya nga magatos ragun na niya bumaprago na yung kutwa kayo na sikwi ka magatos ragun na pinbulay niya kuman agyan kutwa kapan na niya ka 50 ragun niya kamada to sa 5 ragun 50 ragun nagyan ko to at kaya papado nagyan ko to at kaya pamula sa kayo agugin ko to at kaya bulay sa kapan na sabab sa tantulun ko pagkararangitan wala agyan ko to mga tao na nipun bulay suno sa kapan siya kaya pa sa niyan bulay o mamata siya kumakayo urian yan na timbalay na yan. Kayo ko din yan timbalayin, nagyan po ito ang mga tao at pagkararang ito naksusiran sa nagyan po ito timbalayin at kapan. Nadiran dito na sanad na putang suno. Ano man ay kapalatiyaya tanong? Anda man ay atigiran ay kapalarga agyan kai at kapan barko sa agyan kai adabonik. Ibabatog sa agyan kai mga puro. Anda man ay atigiran. Dira na ito dira mamimikiran na. Sa pamakabutan nila, nakagiyang pagkalalapas ng siran uno, kaayan niyang kukuhaan, ayan niyang sasarigan na sa Allah. Nasa ikunira nung di kandiruwa sa isa marata,
Nataman samya pikir agian puto wa mga tao sa agian puto maging dauman imiya dukiran sa kapamilya uli na mga basura. Naapudog niran sa ikukapan. Dimbalay kuno. Alayhi salatu wassalam. Nasa ikukaw lugayran mo na uman ipagungkiran kairan biri akrilik. Namin niliyong doon sa agian puto wa mamaging da. Aad na krilik tabun. Mataan ay tama upama pameranaw ko na umani sumuna bununian kami sa masero niya mula sa kayo si kumya ka magatus ragun na pimbolay niya naging kaiyakapan na niya ka 50 ragun malaki kaya pasada niya nung nababon na ibiyan niya ba bulan sa basura ako pili na sabab sa sunoh na nabi na masabar kagir sa langon ataw to sa magilid na pagkaudurun ako pagkaulong sa basura na ano na sa kataw ang mga mga walos di pong pagkalalakaw kasadi riski napuntapan natigyan na sa kumatigyan ni Dako na makaudug sagir kanan akapaluno alaihi salatu wassalam laras taaliran kami ang ito ang yarateo, kapito-pito kata, nabi po. Ulian yan. Na, tigil. Adu muda koron. Ini kerangan yan. Adir ko to, adu di budaya na dumidaw. Ayan yang kaya kakapakaka, kumasagyan ko to akapal, adna kaya untuk dari yang namamu kami udurun. Nakagil muda, adu lepo. Na ayan yang kaya pakapasad mudu, na miulog sagyan ko to ata ini yan. Na ayan yang kaya ulog. Na mga kudara to Allah ayan yan kiulog na miya piya sukal yan na miya kastai-tain agulay. Allah. Ano din ito? Miya kapiya suke ini gulong sa giyan ko to ala po yan. Giyan ko to adin yan kapakalalakaw, giyan ko to kapuntan yan. Ang giyan to kaya pangulaw yan alok sa nagyan ko ta iya kaya umiran sa giyan ko tama. Busiran tiwa Allah. At ini busiran Allah. Sa diutawanan siran Allah sa sakit. Agian ko to sakit na ayaw mo pagkapiyawan. Agian ko to mga tairan. Agian ko to akapal panagulano. Na may tanong na nabasa. Nga pamagian ko to abaya din yan diteron. Adia ko liwat tigyan ko kilala. Tigyan na pala namis ka. Tigyan nasakan subai. Adi pagkalalakaw abuto along sa miyang wagas. At natigil namin ibugwagulo, kagigiyaw yati kirana. At namin ibugwagulo. Sumiwa ko muka paluno. Alayhi salatu wassalam atigyan. Kami udwa ko ron na ayak ng natigyan kiyaw doon na mga sabab patigyan sa dabog na kami udwa ko punta ayakan. Kami api atigyan sumasakitan. Nagyun ko ba ang kiran wala nagyun po tuwa sakit at palinggas. Asadun sa dika di makasang sagyan po tuwa ang mga miyudu sagyan po tuwa iman barko no adi kapi agyan po tuwa sakit yan. Sabab sa yan po tuwa sakit niya kung nagyan po tuwa marsik sagyan po tuwa kapal sa siram. Imiyak kau nabu ang siram imiyak ka. Hindi pa meron. Swalla na mo mangan. Sabab sa misi Barcelona ayam yang tau na ayam. Sumiambi na swalla amyato sa dia ini gulungnya sa yang ko to akapara ni tirang kuno. Uriano kaya pa sa diyon. Atigman ay wallah. Kaya namin na kuwaga sa mga pangalayan aduta tao ang rumah. Ano na ba so pakaiso? Andi ka kumanok na busura ka manok. Naya sibugniro na sunag yung danok na yakin man yan na gerumah yang manok. Kenapa yung itlog ke rumah ini? Oh, ginani sibugniro tama na lanan. Gira di sesabdal sopan di siram di pupawala. Nah, Bupana Gunung Sir, uman ikinwanian, tamang kulipay na duwatiman, tamang pabuboy sa sudaon, ang para naranap sa dunia na duwatiman na kinuno na dulano. Natigyan. Ang mga miyarat kayong nasa puro, sa las low, sa puro. Talutok ando na. Imbulay niya na barako. Niya ka 50 raw mahuli niyan imbulay.
Sa tama sa sumangay pret, imipumiyugupun gulay, sunga malaika imiyugupun gulay. Kamaguganian, doon na miyarat kayaw. Nauriyan yan, sekukyatin man yan roo. Sagyon po tuwakuan na miyamang ni sabagkit. Nabyakauran wallah sa miyakapat. Pulugawiin, apuguran na miyakabagbagra sa sartaan. Kundu, taipon, natingin po ataiyan, apagdaga. Sabab sa daparatayas matayan, natingin na yung amak manay. Nagyan kaya pala, wapagapasang naditay mong ay. Kigal silang doon. Natamang mo ba sa kataw abay? Aantawa tayo na awi doon yan. Apagkadaan unok sa ikubar po niyan. Nadaong din pagda sa tama sa nirapas sa iyan kung papalaw. Ay akit sa bagyan noon na di magagawalaw ba niyan. Marampay, aig, masangkapay, agyan kaya mga puro apalaw. Naging ko ba? Akagir maraw tayo kagir ko papalaw. Na ibu bayaw niyan suwata iya na din yan di pamangnin ko Allah, ya Allah, din yan di pamangnin. Apo rin ko atigiyon. Aasa, api ako niya tayo masara di matayag yung kayawatakan na sabab pami ako makirandan sa tiwa Allah. Na daw lutubugan Allah subhanahu wa ta'ala agir ko tapangnin yan. Miya tayo agir ko to abu bay, ang sumanga pagtaw no, ang suwata yan, sa karuman yan. Miniraksong. Na ayaw ko sabab. Ang sabab sa daerah parataya sunok na makabulang kiran sa dunia. Ini basiran wallah subhanahu wa ta'ala mabubago na yan ka oras tanong mamangit tanong si ikwallah sa rin ang tanong niya. Karimaan wallah sumapang ni tanong. Makasunod tanong ko surga. Di prags tanong sumapang ni tanong. Wa qala rabbukum ud'una astajib lakum. Amin.